So, ang isang batang nagkukumbulsyon o yung febrile seizure, usually, kapag sobrang taas ng lagnat nila, nanginginig yung buong katawan. But you have to differentiate kung ito ba'y simpleng chills lang, pero itong tinatawag na seizure, iba yan. Si Dr. Arisa E. Gonzalez, isang pediatrician, miyembro po ng Philippine Pediatric Society. Ako po ay nakatala sa lokal ng Deparo, distrito ng Caloocan North. Talakayin naman natin ngayon yung tinatawag na convulsion or yung febrile seizure and kung ano yung mga common management na pwede natin gawin sa bahay. So, ang isang batang nagkukumbulsyon or yung febrile seizure, usually, kapag sobrang taas ng lagnat nila, nanginginig yung buong katawan. But you have to differentiate kung ito ba'y simpleng chills lang. Kasi normal na kapag kamataas ang lagnat mo, di ba, manginginig ka. Pero itong tinatawag na seizure, iba yan. So paano mo sila madi-differentiate? When a child is seizing, kapag hinawakan mo siya, it will continue to move yung anuman limb niya. Pero kapag ka nag-chills lang siya, kapag ka hinawakan mo, it will stop. So that's the way to differentiate. So kapag ka nagsi-seizure din ng mga bata, usually meron sila nito mga iba-ibang oral attacks. So halimbawa, yung iba is rolling of the eyeballs, tumitirik ang mata. Yung iba naman, nangingiti niyo ang bibig, tinatawag namin na circumoral cyanosis. Tapos yun na nga, merong iba-ibang klase ng seizure attacks. Merong generalized tonic-clonic, lahat ng katawan nila gumagalaw, nagsistiffen, tapos nag-extend, so gumaganyan, or talagang entirely the whole body shaking, or minsan local lang, isang part lang ang gumagalaw, like the right side or the left side of the body. So iba-iba siya. Pero kung ikaw kasi yung magulang, kilala mo yung anak mo, alam mo agad yan, na makikita mo sa kanya na iba yung nangyayari, lalo na at the height of fever. So ito yung tandaan nyo, kapag ang isang bata nagkumbosyon at the height of fever, ang ginagawa kasi natin minsan, dahil takot tayo na mag-seize sila, niyayakap, kinukumutan, pinipigilan mangyari yung seizure. You have to understand that seizures happen because of involuntary yung muscle nila. So, kahit na anong pigil mo dyan, magsi-seizure at magsi-seizure, kukumbulsyonin ang bata kasi kailangan mangyari yun. So, hindi mo po pwedeng pigilan dahil baka mamaya sa sobrang pagpigil mo, ang liit-liit ng buto ng mga bata, makakos tayo ng damage or fracture. So, what you need to do is just to allow and let the seizure happen. Bawal din na maglagay ng mga spoon or yung kamay natin sa loob ng bibig ng mga batang nagsiseizure. Bakit? Kasi nga, as I've said earlier, involuntary ang mga to. Baka mamaya hindi nila kaya makontrol, pati kayo. Kung sino man yun nilagyan nyo ng daliri, baka pati yung daliri nyo ma-injure. And kapag naman naglagay ka ng anything metal or kahit mga tongue depressor, yung bata naman yung magkakaroon ng injury. Now, another thing is, kapag katapos na yung seizure, tapos meron siya ang tinatawag na post-ictal state, nakahiga lang sila. Yung iba kasi binubuhusan ng tubig para lang daw magising, mabalik sa wisyo yung bata, hindi natin dapat gawin yon kasi meron tayong dapat gawin. So ano ba ang mga dapat gawin? Number one, when your child is having a seizure, kailangan number one na titingnan nyo, tingnan nyo anong oras nangyari yung attack. Kasi we need to time the attack. Napaka-importante nung duration of the seizure para sa aming mga doktor, para maklasify namin, ito bang nangyari sa bata ay safe pa, benign pa, or it's the more complex type. Number two, allow the seizure to happen kasi mawawala rin po yan. Kusang huhupa yan. So, huwag kayong magpanic. Allow it to happen. Make sure lang na hindi niya masasaktan ang sarili niya. Position the child in a bed, or kung nangyari sa sofa, hayaan niyo siya dyan. Kung nangyari sa floor, hayaan niyo as long as wala lang siyang, hindi niya masasaktan yung sarili niya habang nangyayari yung seizure. Now, and then the last thing is, kapag nangyari na, natapos na yung seizure, i-allow niyo yung tinatawag namin na recovery position. So ano po ba ito? Itatagilid niyo lang yung bata. So allow the child on a sideline position. Bakit? Kasi minsan after that, nagsusuka sila. Mahirap na pagka nakahiga sila at lie down lang yung position, pag nagsuka, baka mamaya ma-aspirate nila or pumasok sa lungs yung kanilang isinuka. So very important na ka-sideline. So kapag ka ang bata natapos na yung seizure,
naka-lie down na siya on a sideline position, now that's the time that you bring him to emergency room or to the nearest doctor that you have. Hayaan na lang natin ang doktor to diagnose, ha? Pero sa bahay, kalma lang tayo. At least you know what you should do as first aid.